Hiring female worker only. Pagbasa ni Teya sa hawak-hawak niyang papel. Yun sakto! Kapag sinuswerte ka nga naman, no? Oh. Agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at tinawagan ng numero na nakalagay doon. Hello? Yes, how can I help you? Sagot ng nasa kabilang linya. Ah, uh, di ba naghahanap kayo ng female worker, right? Ah, uh, what's your name po? Ashan Thea. Ah, sige ma'am. Tatawagan ko na lang kayo ulit bukas. Ah, sige po. Asa po sana ha. Need ko kasi ng trabaho ngayon eh. Ay, pala decision kayo? Ay, opo eh. Decision po talaga ako. Natatawa na lang sila pareho at agad namang ibinaba ni Thea ang tawag. nakusa na matanggap ako. Madami akong utang na kailangang bayaran. Kailangan na kailangan ko talaga ng pera ngayon. Lalong-lalo lalo na si mama na nasa hospital. Inatake na naman ang high blood. Ayun, nawala na naman ang malay. Pagkausap ni Thea sa kanyang sarili habang nakatulala sa kalangit. Uy, Thea! Tawag ng kaibigan niyang si James. Uy! Hi, James! Kamusta ka na? Balita ko, natanggal ka na naman daw sa trabaho mo. Naku, oo nga eh. Pinagkamalan kasi ako na ako daw ang nagsunog ng mga importanteng papeles ni boss. E eh kung ako yun, e di sana pati building sinunog ko na. Napahawak sa bulsa si Thea habang nakasimangot. Ikaw talaga, wala ka pa rin pinagbago. At bakit naman ako magbabago? Wala naman akong dapat na baguhin sa sarili ko. Taas kilay na sambit niya. Meron, yung pagiging pilosopo at madaldal mo. Ay, nako. Tara, ililibre na lang kita. Napalaki ang ngiti ni Thea mula sa narinig sa kanyang kaibigan. Ayan! Yan ang gusto ko! Libre! Yan! Diyan ka mabilis! Siyempre, libre yun eh. Aayaw pa ba ako sa libre? Pag ikaw nagkapera, ako naman ang libre mo ah. Oo naman ano? Ako pa ba? Agad naman na nagtungo si Thea at James sa isang sikat na restaurant na malapit sa lugar nila. Kamusta naman pala ang mama mo? ang tanong ni James habang nakapila sila para umorder. Ayun, tulog. Kailangan ko talagang magsumika para may pambayad ako sa hospital. Gagawin ko talaga ang lahat para sa nanay ko. Pagkatapos nilang mag-order, ay agad silang humanap ng pwesto at naupo na. Um, gusto mo pautangin kita? Nako, huwag na. Uutang lang ako kapag super kailangan ko na talaga. Pero Salamat, James, ha? Nahihiyang sambit ni Thea. Nako, Thea, wala yun. Matagal na tayong magkaibigan, ano ka ba? Parang kapatid na rin ang turing ko sa'yo. Tara na nga lang, kumain na nga tayo. Lumalamig na yung pagkain, no? Oh. <laughs> Tara na nga, sakto, nagugutom na rin ako. Pagkatapos nilang kumain ay agad na nagpaalam si James kay Thea dahil may importanteng lakad daw ito. Kinuha ni Thea ang kanyang cellphone nang may tumawag doon. Hello? Ah, uh, ma'am, tanggap ka na. Po? Totoo po ba 'yan? Napatalon sa tuwa si Teya. Ayaw mo po ba? Malaking sahod mo dito. Ay, wala naman po akong sinabing ayoko. Maraming salamat po. Magkita po tayo bukas. May pipirmahan kayong kontrata. Ay, sige, noted 'yan. Salamat po. Pero sure ka ba talaga sa gagawin mo? Itutuloy mo pa ba? Ah, yes naman. Trabaho yan eh. Pera yan. Lahat gagawin ko para magkapera. Ay, sana maging masaya ka. Sige, bababa ko na. Marami pa akong gagawin. Magkita na lang tayo bukas sa may 7-Eleven katapat ng Ayala Mall. Thank you so much talaga. Pagkababa ni Thea ng cellphone ay napatalon-talon ulit siya dahil sa tuwa. Yes! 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 May trabaho na naman ako! May pambayad na ako sa utang ko. Nababaliw na ba siya? Bulong ng isang babae at lumapit naman si Thea sa kanya at hinawakan siya sa balikat. Oo, nababaliw na ako. Dahil natanggap ako sa trabaho, may trabaho na naman ako. Tinaasa niya ng kilay ang babae. Oy! oo naman, natanggap lang pala sa trabaho. Oo, oy Excuse me, hindi mo ba alam na mahirap maghanap ng trabaho at makakita ng pera ngayon? Sorry miss ha, pero marami akong pera eh. Hindi ko na kailangan magtrabaho. And can you please remove your hands off my shoulder? Nakakadiri ka kaya? Pandidiri ng babae kay Thea. Kala hm, mo naman kung sino to. Eh mas maganda pa nga ako sa kanya. Mahinang sambit ni Thea. May sinasabi ka? Ah, naku wala po. Sige na, pasensya na, masyado lang talaga akong masaya. God bless you. Agad na umalis si Thea habang ang babae naman ay nakakunot ang noo. Kinabukasan ay maagang pumunta si Thea sa 7-Eleven dahil sa sobrang excitement. Hello, good morning! Kayo po ba si Ashan Thea? Napatayo si Thea at gumiti. Ah, yes po, ako po yun. Grabe naman yung energy mo ha. Ang ganda yata ng gising mo ha. Naku, maganda po talaga ang gising ko ngayon. Pero mas maganda po talaga ako. Ah, okay. Ako nga pala si Ella. sekretaria ako ni Mr. Hindi na natapos ang sasabihin ni Ella at nakipagkamay na si Thea sa kanya. OMG, thank you so much. Saan na po ang kontrata? Hindi pa nga ako nakakaupo, di ba? Ay, pasensya na po. Sige po, upo po kayo. Pagkaupo ni Ella ay agad na lumaki ang ngiti ni Thea dahil sa tuwa. Tuwang tuwa kayata. Pasensya na po kayo ha. Na-excite lang po kasi talaga ako sa bago kong trabaho. Panigurado ako. masaya to. Sure ka na ba talaga? Napag-isipan mo na ba ng mabuti? Yes na yes naman po! Kinuha na ni Ella ang kontrata at ibinigay kay Thea. Okay, bago mo yan pirmahan, basahin mo muna para alam mo kung ano-ano ang magagawin mo. Naku, mamaya na lang po sa bahay. May lakad po kasi ako pagkatapos nito eh. Ganun ba? Sige, may importanteng lakad rin kasi ako eh. Pag-isipan mo muna ng mabuti ha, dahil hindi madali ang gagawin mo. Naku, madali lang po sa akin ang lahat. Basta pagdating sa pera. O, sige na nga. Mauna na ako sa iyo, Miss Thea. Naku, thank you po ulit. Ay, wait! Oh, eto na ang kontrata. Pinikturan ko na lang para hindi ko na ibalek. Napirmahan ko na rin naman yan eh. Siguro sa bahay ko na lang babasahin. Okay, maraming salamat. At wala nang atrasan to. Nakangiting saad ni Ella. Yes naman, ako na to eh. Pagkaalis ni Ella ay nagtungo naman si Thea sa kanyang ina sa hospital. Ma, mapapagamot na rin kita. Babawi ako sa'yo. Ikaw pa naman ang pinaka-the best sa lahat. Ngumiti si Thea at hinaplos ang buhok ng kanyang isa. Maya-maya pa ay may pumasok na doktor na nakamask at saka napatayo si Thea ng tuwi. Ah, Dok, kamusta po ang nanay ko? Malala na ang kalagayan niya. Kailangan na nating madaliin bago pa mahuli ang lahat. P Pwede niyo po bang umpisahan? M may pambayad na po ako. Tumangu-tangu mang ang doktor at saka umalis na. Hindi na po talaga ako makapaghintay na gumaling ka yaya kapin talaga kita ng mahigpit kapag nagising na po kayo. At nagpaalam na nga si Thea sa kanyang ina para umuwi at magayos ng kanilang bahay. Nakakapagod palang maghanap ng trabaho. Dati pangarap ko talaga tumanda agad. Pero ngayong nasa tamang edad na ako, parang ang sarap bumalik sa pagkabata. Yung tipong wala kang problema, puro assignment lang. Pero ngayon, mas mahirap palang mamroblema ng pera kaysa sa assignment. Ay, sana naman maintindihan ng mga kabataan na nakakapagod din para sa kanilang mga ina ang magtrabaho. Tapos, gastos here, gastos everywhere lang sila. Pagkausap ni Thea sa kanyang sarili. Pumasok si Ariana at natawa na lang sa kanyang naabutan. Hoy Thea, nababaliw ka na ba? na ka-usap mo na naman yung sarili mo. Pang-aasar ni Ariana kay Teya. Hala, paano ka nakapasok dito? Gulat na tanong ni Teya kay Ariana. Malamang sa pintuan. Ala nga namang sa bintana. Eh hindi ko yun abot ano? Pamemeloso po naman ng kanyang kaibigan na si Ariana. Ayan kasi, hindi natutulog tuwing tanghali kaya hindi ka tumatangkad. Nasa lahi naman namin to ha. So ano lang balak mo? Balak sa? I mean, wala ka bang balak na mag-asawa? Puputi na lang ba talaga ang buhok mo? Hindi ka pa rin nagpapaligaw? Eh madami namang gustong manligaw sa'yo. Umupo si Ariana sa bakanting upuan at napakross legs. Alam mo kasi, hindi naman yan uso sa'kin. Mas priority ko pa si mama ngayon. Kailangan ko ng pambayad at kailangan kong kumayod para may pampagamot si mama. Eh di, maghanap ka ng mayaman tapos pakasalan mo. Ay naku, wag na. Sakit lang sa ulo ang mga lalaki. Hindi ko kailangan ng lalaki sa buhay ko, no? Mabubuhay ako mag-isa at masaya. Paano mo naman nasabi? Eh di baka kasabi ko lang, bingi ka ba? Napakapikunin mo talaga. Kung ako sa'yo, magpahinga ka rin minsan. Alam mo, sayang ang oras eh. Madami pa akong dapat nagawin. Akma na sanang aalis si Thea nang nagsalita muli si Ariana. Balita ko may bagong trabaho ka na naman daw. Ano bang nangyari sa pinagtatrabahuhan mo? Ayoko nang balikan yun. Nakakainis sa mga kasamahan ko. Akala mo kasi kung sino. E naiingit lang naman sila sa kagandahan ko. Tumpa ka dyan, girl! Ini-open ni Thea ang kanyang cellphone at ipinakita kay Ariana ang kontrata. Look! May bagong trabaho na naman ako. Ang bilis, hindi ba? I'm Ashantea Mitch Guerrero, 28 years old at sumasang-ayon bilang magiging asawa ni Mr. Borella. Hindi na natapos sa pagbabasa si Ariana nang mabitawan ni Thea ang kanyang cellphone dahil sa gulat. Uh, ano? A asawa? Teka, hindi. Hindi nagkakabali ka lang. Baka iba yung nabasa mo. Agad na kinuha ni Tay ang kanyang cellphone at siya na mismo ang nagbasa. Ako? Magiging asawa ni Mr. Borella? eh, hindi ko nga kilala kung sino yun. Ayoko! Ha, teka, tatawagan ko si Ella. Hindi ako sumasang ayon dito. Ayoko magpakasal sa taong hindi ko naman kilala, no? Pero be, 5 million per month? Yun yung sweldo. 5 million? Oo, ito o, nakasulat. 5 million every month. Hanggang kailan daw? Wala namang nakalagay kung hanggang kailan. Pero teka, mali eh. Basta ayoko. Napa-cross arms na lang si Thea. Be, 5 million na yon oh. Bukod sa mapapagamot mo ng mama mo, may instant asawa ka pa. Basta, ayoko niyan. Be, pag-isipan mong mabuti. Bihira ka makakita ng ganyang kalaking sahod, ano? Aayaw ka pa ba? Sandaling napatahimik si Thea. Sabagay, wala na rin naman akong nagawa dahil napirmahan ko na yata yung kontrata. At teka, hindi ko kasi muna binasa bago ko pinirmahan ni eh. Ayan, lesson learned. Basahin muna bago pumirma. Baka mamaya about sa debt na pala yung pinirmahan mo, edi tigo ka na. Teka, parang hindi ko kering maging asawa yun. Kaya mo yan. Para yan sa mama mo. Sabagay, Sige na nga, kakayanin. Tama, fighting! <laughs> Pero, <laughs> invite mo naman ako sa kasal nyo, okay ba? Ano kayang itsura niya? Naku, feeling ko matanda na. Kaya naghahanap ng asawa kasi walang nagkakagusto sa kanya. Iii. Naku, baka nga. Baka malapit na yung mamatay kaya naghahanap na siya ng mapagmamanahan ng mga ari-arian niya. Kaya rin siguro walang nilagay kung hanggang kailan. Ay hindi. Teka nga, Panghabang buhay na ba yan o may limit lang? Wala naman kasi nakalagay sa kontrata mo. Gagawin ka pa yatang manghuhula. Natatawang sambit ni Ariana. Naku, hindi ko rin alam. Hindi kasi ako nagtanong eh. Ayan tayo we. Eh. Go ka lang kasi ng go. Sa sobrang go mo, ayan na pala mo. Teka, sure ka ba talagang kakayanin ko to? Naku, wala kang choices kayanin mo. Naumpisahan mo na, di ba? Napermahan mo na. Tsaka, sayang yung opportunity, ano? Ang laki kaya ng sweldo. Sa bagay, tama ka. Huminga ng malalim si Thea at napatingin sa kanyang... adat na, inum tayo. Kasi baka mamaya last na natin tong pagkikita eh. Baka kasi sa susunod na magkikita tayo, may isang dosena ka ng anak. <laughs> Hala, never no. Hindi ako magkakanak ng ganun kadami. Hindi mo sure. Malay mo, sobra pa sa isang dosena ang anak mo tapos may triplets pa. Hindi <laughs> ko naman yata kaya yun, be. Ikaw na lang. Total parang gustong gusto mo namang magkaroon na ng anak. Napayuko si Ariana at mapait na ngumiti. Alam mo, gustong gusto ko pero alam mo naman, hindi ako pwede. Hindi talaga pwede. Wala ka naman kasing boyfriend de eh. Teka, paano mo naman nasabi? E eh malay mo naman, ka-lowkey lang pala ako. Ikaw, may magiging ka-lowkey? E eh, ang daldal mo kaya? Hindi ka sure? Naku, Ariana ha. Tara na nga, itreat mo na nga ako ngayon. Wala pa akong sahod eh. Sure, saan ba tayo? Um, sa bar naman, para masaya. Malay mo, may mahalop kang sugar daddy mo don. May James na ako, no? Magahanap pa ba ako ng iba? Parang nakalunok ng bato si Thea dahil sa narinig niya mula sa kanyang kanyang. Uh, ano? Si James? Teka. Teka, nagbibiru ka lang, hindi ba? Hindi, be. Matagal na kami ni James. Bago pa man kayo magkakilala nun, boyfriend ko na siya, no? Two years na nga kaming kasali. Eh. Kasal? Bakit hindi ako updated? Lowkey nga, eh. Patagulang. OMG. Hindi ko kinaya yun na. Mahihimatay yata ako. Naku B, walang sasalo sa'yo dyan. Huwag kang himatayin. Pero nagbibiru ka lang naman, hindi ba? Kinuha ni Ariana ang kanyang cellphone at ipinakita ang wedding picture nila ni James kay Thea. Ano bang nangyayari sa mundo? Kaya naman pala magkasama kayo minsan eh. Wala na, nagtatampo na ako sa inyo. Bakit hindi niyo man lang ako in-invite? Hindi tuloy ako nakakain ng cake niyo. Don't worry. Sa kasal mo, sure ako na maraming cake. Magsawa ka hanggang sa gusto mo. Ayan ka na naman eh. Umiinit talaga ang ulo ko kapag naririnig ko ang about sa kontratang pinirmahan ko. Ayan. Huwag mo ulit basahin. Perma lang ng perma. Ayan lang napapala mo. Sige na nga, tara na nga. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakainom. Pakakailangan ko lang talaga ng alkohol. Let's go! At umalis na nga silang dalawa at nagtungo sa pinakamalapit na bar sa kanila. Matagal na magkakilala si Natea at Ariana. Dati silang magkaaway sa school. Nagpapaligsahan sa top pero dahil kay James ay nagbati at naging magkaibigan silang dalawa. Habang naglalakad sila at nagkukwentuhan. Ang hirap palang maghanap ng pera, no? Dati, bili lang ako ng bili kung anong gusto ko kasi binibigyan ako ni mama ng pera. Pero ngayon, ikaw na mismo ang kumakayod. Parang ayaw mo nilang gastusin ng pera. Parang nangihinayang ka ng nang bumili. Sambit ni Thea at napatingin sa mga nanlili mo. Naku, tama ka dyan, Thea. Sa totoo nga niyan, gusto ko nang bumalik sa nakaraan. Tapos yung baon ko, iipunin ko na lang. Eh di sana ngayon, hindi kami nahihirapan. Alam mo bakit ba kasi nausa pa yung pera yun, eh, no? Hindi ba pwedeng bigayan na lang? Mahirap din kasi yun. Kapag nagbigayan tayo, syempre may mga tamad. Lugi naman yung iba, no? At saka alam mo ba, hindi tayo nagde sa lahat. May mga istorya tayong bawat isa. At isa tayo sa mga bida ng ating sariling istorya. Kaya kung gusto mo maging magandang takbo ng story ng buhay mo, edi eh, magsikap ka. Huwag magpapatalo sa mga tukso. Alam mo, nagbago ka na talaga, Ariana. Alam mo kasi, dati, hindi ka naman ganyan magsalita eh. Para kang walang pakay sa mundo. Napangiti si Thea habang nakatingin sa kanyang kaibigan. Alam mo kasi, Thea, narealize ko lang, sa bawat challenges na madaraanan mo, may matututunan ka. Kaya dapat handang-handa kang tanggapin ang lahat ng yun. Eh bakit kasi natin dadaanan kung pwede naman nating takbuhan? Alam mo, Thea, ikaw parang wala ka rin pinagbago. Pilosopo ka pa rin. At natawa na lamang silang pareho. Pagkarating nila sa bar ay agad silang nag-rent ng pwesto. Umorder na sila ng mga gusto nilang inumin at nagtungo na sa pwesto nila habang nag-iinuman sila ay may lumapit na lalaki na nakapolong color black. Hi miss, pwede ba akong tumabi? Tanong ng lalaki kay Ariana, agad naman itong sumang-ayon. Napatingin ng lalaki kay Teya kaya tinaasan niya ito ng kilay. And you, what's your name? Bahagyang tanong nito kay Teya pero tiningnan lamang siya nito. Can I have your number? Hay nako pre, wala kang mapapala dyan. Ikakasal na nga yan eh. Singit naman ni Ariana at saka umino. Oh, pero bakit ang lungkot mo yata? Dapat nga matuwa ka pa. Ako? Matutuwa? <laughs> Anong nakakatuwa sa kasal? Ni hindi ko nga pinangarap ikasal eh. Nakakainis talaga. So, bakit ka pumayag? Alam mo ikaw, ang dami mong tanong. Magsabi ka nga, ano ba kailangan mo sa akin? Tinatanong kita kanina. Can I have your number? At bakit ko naman ibibigay sa iyo yung number ko? Pamilya ba kita? Alam mo, pamilya ko lang ang may alam ng number ko. Tsaka, dun ka nga, maghanap ka nilang ng iba dun. Alis ka dito. Bakit mo ba ako pinagtutulakan? Eh, ikaw ang gusto ko. Naibagsak ni Thea ang boteng hawak niya at marahan na tumingin sa lalaki. Alam mo, baliktad na nga yata ang panahon ngayon, ano? Lalaki na talaga ang malandi. Wala kang mapapala sa akin, lalaki. Lumayas ka na lang. At kung hindi ka aalis, ibabato ko tong boteng hawa ko sa'yo. Hindi mo ba ako kilala? Mukha ba kitang kilala? At saka, wala akong balak na kilalanin ka. Baka pagsisihan mo pag tinanggihan mo ako. Ako? Magsisisi? Excuse me? Never akong nagsisi lalaki ka lang at babae ako. Nako, mister, wala ka mapapala dyan. Kanina ko pa sinasabi sa'yo, walang pakiyan sa mga lalaki. Talaga ba? <laughs> Yan ang gusto ko. Alam mo, gwapo ka sana, kaso ang kulit mo. Perfect na perfect yung mukha mo. Perfect na ikuskus dyan sa pinggan. Alis ka na nga. Naiiritang sambit ni Thea at saka uminom. Babalikan kita mamaya. Tumayo ang lalaki at kumindat pa kay Thea. Kahit huwag ka nang bumalik, mas ikakatuwa ko pa. Napahinga ng maluwag si Thea nang umalis na ang lalaki. Hoy Thea, ang gwapo nun na Kung wala lang akong asawa, siya na lang ang pakakasalan ko. Gwapo nga siya. Perfect na perfect yung kanyang muka. Ang ganda rin ang katawan pero yung utak naman. Alam mo ikaw, mga lalaki nang lumalapit sa iyo ayaw mo pa rin? Ang gwagwapo pa. Hindi ka ba nang hihinayang? Ako, manghihinayang? Never. Bakit ako manghihinayang sa mga lalaki? Eh ang dami naman diyan sa tabi-tabi. Sabi nga nila, right person will come in a right time. Hihintayin ko na lang yung right time na yun. Eh paano kung wala ng right time? Paano ka na? No, imposible yun. Ang lahat may oras. Huwag mo lang madaliin. Napatingin si Thea sa lalaking nakapolo na nakatitig naman sa kanya. Sarap talagang tusukin ng mata ng adik na yon. Panayang tingin. Baka mamaya matunaw na ako dito. Nakaramdam ng pagkainit ng katawan si Thea kaya itinigil niya na muna ang pag inom <laughs> ang ganda mo daw kasi sis. Tingnan mo, madaming babaeng lumalapit sa kanya oh. Ano kayang pangalan nun? Eh di tanungin mo kung interesado ka. Sa una lang yan magaling yung mga ganyan. Pag nakuha na yung loob mo, sasaktan ka lang ng mga yan at iiwan ka rin sa dulo. Uy teka, parang ang lalim naman yata nun. Napatingin naman si Thea sa may pintuan ng pumasok si James. Nagalit na galit. Nako, mukhang ayan ang sundo mo. Sinusundo ka na ni Satanas. Ha? Napatingin si Ariana sa direksyon kung saan nakatingin si Thea. Nako, hindi nga pala ako nakapagpaalam. Teka, paano niya nalaman? Yana! Malakas na sigaw ni James kaya agad namang napatayo si Ariana. Ah, mahal! <laughs> Hi! Agad na sinalubong ng yakap ni Ariana si James. Bakit hindi niyo naman ako in-invite? Hindi pwedeng kayo-kayo lang. Akala ko naman pagagalitan ako Bulong ni Ariana at napatingin pa kay Thea Mamaya ka sa akin sa bahay At ngumiti ng nakakaloko si James Hoy kayong dalawa Dito pa talaga kayo naglandian sa harapan ko Ang kakapal naman ng mga mukha nyo Umupo si James sa tabi ni Ariana Kumuha ng wine si Ariana At binigyan si James Grabe na talaga kayo sa akin ha hindi na ba kayo nahihiya? May single pa sa harap niyo. Single ka ba? E eh, ikakasal ka na kaya? Hindi na natapos ang sasabihin ni Ariana nang biglang sumingit si James. What? Ikakasal? Gulat na gulat na tanong ni James. Yes, kay Mr. Borella. Sagot naman ni Ariana kay James. Borella? Takang tanong ni James. Oo, mahal. Bakit? May problema ba? Ah, uh, wala naman. Baka magkapareho lang ng apelido. Nag-iinuman silang tatlo habang nagtatawanan. Kahit naman pala araw-araw kayo sa kama eh, hindi kayo magkakaroon ng anak. Ang sarap siguro nun, ano? No? Hoy sis, yung bibig mo. Saway ni Ariana kay Teya. Teka, ano bang pakiramdam ng ikinakama? Napakagat ng labi si Thea dahil sa kanyang tanong. Itry mo na lang kapag honeymoon nyo na. Natatawang sambit ni Ariana at umakbay sa kanyang asawa na si James. Ayoko nga. Itatry ko na lang kapag mahal ko na talaga yung kasama ko sa kama. Sa hindi kalayuan ay nakatitig pa rin ang nakapolong color black kay Thea. Napatayo ito at muling nagtungo sa kanila. Uy, Ariana, andito na naman yung adik. Bulong ni Thea at uminom na lang dahil sa inis. Oh, James! Ikaw pala yan. Tumayo si James at nakipagkamay sa nakapolong black. Ah, uh, Kiel, pre, andito ka rin? Nagahanap ka ba ng baby girls? Magkakilala kayo? Taas kilay na tanong ni Thea na nakakross arms. Ah, oo, kasin ko, si Kiel. Kiel, si Ashanti. Nga pala, best friend ko. Napatingin si Kiel kay Thea at napakagat ng labi. Habang si Thea naman ay patuloy lang sa pag-inom. Oh, so you're Ashan Thea. Nice name. Bagay na bagay ka sa akin. Pakaramdam ko, narinig ko na yung pangalan mo somewhere. Nako, sikat na sikat kasi yan. Sikat mamiloso po tapos lahat ng trabaho pinapasukan para kumita sa kaka-go lang ng go, ayan, bigla nang ikakasal. Napatingin ng masama si Thea kay Ariana dahil sa mga sinabi nito. Umupo si Kiel sa tabi ni Thea kaya umusog palayo si Thea. Alam mo, bagay na bagay kayo. Para kayong mag-asawa oh. tapos pareho pa kayong nakakolor black. Baka kayo talagang para sa isa't isa. Pang-aasar ni Ariana kina Kiel at Thea. Yana, Iti ko mo nga yung bibig mo? O baka gusto mong inudnud kita dyan sa sahig? None of the above. Inis na tumayo si Thea at akmang aalis nang hawakan ni Kiel ang kamay niya. Wait, kauupo ko palang aalis ka na. Mag-usap kaya muna tayo. Napatingin si Thea sa kamay niya na hawak-hawak ni Kiel at kinuha niya ito at napamulsa. Huwag mo nga akong mahawak-hawakan dyan. Hindi tayo close. Tsaka kung gusto mo nang kausap, ay ang mga abnormal na nasa harapan mo ang kausapin mo. Total pare-pareho lang naman kayong lahat. Ayan, nagtatampo na siya. Wala pa namang magsusuyo sa'yo. Kaya kong suyuin ng sarili ko, James. Diyan na nga kayo. Padabog na ngang lumabas si Thea habang nakasimangot ito. Ayan kasi, inaway niyo na naman eh. Natatawang sambit ni Ariana Sinunda ni Kiel si Thea sa labas. Hey, asyan Thea. Napahinto si Thea sa paglalakad at napatingin kay Kiel. Ano na naman ba, ha? Nagugutom ako. Baka mamaya ikaw ang makain ko dyan, eh. Uy, gusto ko yun. Ano ba problema mo? Wala naman. Gabi na kasi, baka mapahamak ka pa dito sa labas. Mapapahamak talaga ako kapag ikaw ang kasama ko. Aalis na sana si Thea nang hawakan na naman ni Kiel ang kanyang... Pwede bang huwag mo ako mahawak-hawakan? Ito naman ang arte. Hindi yun maarte. Talagang protective lang ako sa katawan ko. At saka ano bang paki, alam mo? May pakaya ako. Hindi tayo close. Makikipag-close ako, I can be your best friend and boyfriend at the same time. Sorry ka, pero kontento na ako kina James at Ariana bilang mga kaibigan. Mukhang hindi mo pa yata ako naaalala, Miss Guerrero. Bakit? Nagkita na ba tayo? Eh ngayon lang naman kita nakita, hindi ba? Inilapit ni Kiel ang kanyang muka kay Thea. Tingnan mo ako ng mabuti. Alalahanin mo. Bakit mo ba ako pinipilit? Eh hindi nga kita maalala. Inilayo naman ni Kiel ang kanyang muka kay Thea at napamulsa. Okay, fine. Better next time na lang. By the way, Pwede pa tayong maging magkaibigan? Bahala ka dyan. Umalis na si Thea at sumunod naman sa kanya si Kiel at nagtungo sila sa 7-Eleven. Hmm, parang gusto ko ng maanghanga yun ah. Gusto ko yung pagpapawisan talaga ako. Hindi na natapos ni Thea ang kanyang sasabihin ng sumingit si Kiel. Tara, sa kama. Niloloko mo ba ako? Siraulo ka ba? Kakasabi mo lang gusto mong pagpawisan, hindi ba? Tara! Bukod sa pagpapawisan ka na, masasarapan ka pa. Hoy, hindi ako kagaya ng ibang mga babae dyan. Tinarayan ni Thea si Kiel at kumuha na ng isang cup noodles. Hmm, bagong brand yata to ah. Korean style. Eto na nga lang. Pagkadating nila sa counter ay kinapa ni Thea ang kanyang wallet sa kanyang bulsa. Subalit napakunot ang noon niya nang wala siyang makapaduon. O oh, bakit? May problema ba? Ano kasi? Yung wallet ko nawawala. Huwag kang mag-alala. Ako nang na magbabayad. Agad na iniabot ni Kiel ang card niya. Here. Thank you. Nahihiyang sambit naman ni Thea. Kumuha naman si Kiel ng coke at umupo sila pareho sa isang table. Ilang taon ka na? Bakit ba pala yung tanong mo? Sumubo ng noodles si Thea. Dahan-dahan lang naman, baka mamaya mabulunan ka dyan. Alam mo, hindi uso sa akin yung dahan-dahan na yan. By the way, gusto mo ba? Kakahiya naman kung ikaw na nga nagbayad tapos ako lang ang kakain. Magpakataba ka lang dyan, okay lang ako. Hay nako, kahit anong kainin ko hindi yata ako tataba. Ganun na ako since dati pa. Ewan ko ba? Gusto ko nga magkaroon ng laman pero wala talaga eh. Hanggang dito na lang talaga ang kaya ng katawan ko kahit anong kain ang gawin ko. Simula nga noong araw na yon ay naging magkaibigan na si Kiel at Thea. At napapadalas na rin ang kanilang paglabas hanggang sa malapit na ngang ikasal si Thea. Makalipas ang ilang linggo ay muling nagkita si Naela at Thea. A-ano? Ako? Gusto akong makita ng boss ko? Parang ayoko. Pag-uusapan na naman yung tungkol sa kasal. Bahala sila. Sila na lang ang magpakasal dyan. Pagrereklamo ni Thea sa harap ni Ella. Ayan nga ang sinasabi ko sa'yo dati pahe eh, kung sure ka na ba talaga. Tapos, ang sagot mo sa akin is sure na sure ka na. Kailangan mo tong gawin para sa kapakanan ni Marvin. Marvin? Yes! Ang magiging asawa mo. Teka, hanggang kailan ba yung kontrata na yan? Well, hanggang sa makahanap na ang parents niya ng ipapalit sa ipagkakasundo sa kanya. Teka, bakit ba ayaw niya nalang magpakasal doon sa ipinagkakasundo sa kanya? Eh di dapat wala na siyang problema ngayon. Nako girl, sino ba naman kasi ang gustong magpakasal sa babaeng malandi? Nakakainis kaya yung pagbumuka noon? Lahat-lahat na lang inuutos, pati pagsubo inuutos? Halata sa pagmumuka ni Ella ang pagkainis. Sabagay, may punto ka naman. Alam mo bang baliw na baliw sa boss mo yung babaeng yun? Ito namang boss mo, iba ang type. Nagahanap si boss ng matinong babae na katulad mo. Hindi na natapos pa sa pagsasalita. Agad namang sumingit si Tay. Pakasabi niyan sa boss mo, si Raulo ako. Hindi ako matino. Pwede bang maghanap na lang siya ng iba? Naku girl, na-check niya na ang lahat-lahat about sa'yo. Actually, nasabi niya nga sa akin na kapag goods ka at magaling kang umarte, siya nang bahala sa mama mo. Weh, Hindi nga. Pwede ko na ba siyang makita? Hindi makapaniwalang tanong ni Thea kay Ella. Naku girl, kahit na akong personal assistant niya, hindi ko pa siya nakikita eh. Ikaw pa kaya? Wala pang nakakakita sa kanya, maliban sa parents niya. Bakit ganun? Parang ang arte naman ng boss mo na yan. Alam mo, tuwing gabi lang siya lumalabas. Aha, ano? Ano ba siya? Bampira? Natatawa si Ella dahil sa nasabi ni Thea. Alam mo kasi, napaka-private niyang tao. Kahit ako, gusto ko siyang makita. Oo na, wag na madaming sinasabi. Sige na, itutuloy ko naman yung kasal eh. Eh, paano sa kasal? Paano ko siya makikita sa kasal kung ayaw niya namang magpakita? Nako girl, may problema tayo. Nalaman kasi ng mami niya ang about dito. Papayag naman sana, kaso lang, ang status mo sa buhay, ganyan naman talaga silang mayayaman eh. Dapat nga yung mga mayayaman lang talaga ay para sa mga mayayaman din. So kapag mahirap ka, edi eh, walay ka. Pero kahit papano, good news yun para sa akin ah. Kasi kahit papano, hindi na matutuloy yung kasal. Sino namang nagsabing hindi? Gumawa ng paraan si boss. At alam mo bang sinabi niya sa akin na isa kang CEO ng isang sikat na company? Gumawa siya ng permit para sa'yo, girl. Bukod doon, kilala ka ring dancer at singer at the same time. Hindi na natapos si Ella sa pagsasalita. At muling sumingit si Thea. A -a ano? Hindi pwede yun. Di parang robot nga ako kung sumayaw tapos sintunado pa. Paano ako magiging dancer at magiging singer? Alam mo, nasisiraan na kasi ng bait yung boss ko eh. Pero go lang ng go parang ikaw. Pero in fairness, nakikita kong magiging okay kayong dalawa. Para sa kontrata, go ako. At syempre para kay mama. Pero Diyos ko po naman, sana bumalik na lang ang oras. Gusto ko nang bumalik ang oras na sana hindi na lang ako pumirma sa kontratang yan. Alam mo girl, Nasa huli talaga ang pagsisisi. Bakit kasi hindi na lang sa una eh? E eh, paano ka naman kasi matututo kung nasa una pa lang nagsisisi ka na? Alam mo sa bagay, tama ka. Ano ba naman kasi yan? Napahinto sila sa pag-uusap na may tumawag sa cellphone. Kaya sinagot niya ito. Pagkatapos niyang sagutin, ay napatingin siya. May problema tayo. Oh, ano na naman yun? May party mamayang gabi na gaganapin sa mansion nila. At invited ka. Kailangan mong mag-ayos ngayon. May sinend na si boss para sa gagamitin mo. Tara na. Sayang ang oras. Ano ba naman kasi itong napasok ko? Parang ayaw ko na talaga eh. Kaso, naumpisahan ko na. Girl, kung ang dinadrama-drama mo dyan ay eh, naglakad ka na, edi eh, makakarating na tayo sa pupuntahan natin. Napahinto ang dalawa sa pag-uusap nang biglang dumating si Kiel. Ah, uh, Thea! Tawag ni Kiel kay Thea kaya agad itong napatingin. Eto pa! Ang dagdag stress sa buhay ko. Oh, ano na naman ba yon? Ah, uh, saan ka pupunta? Sino siya? Boyfriend mo? Takang tanong ni Ella at napatitig sa lalaki. Ang gwapo ah. Good taste ka rin naman pala eh. Mumiti si Ella kay Kiel at nginitian naman siya nito pabalik. Huh? San banda yung gwapo dyan? At saka, he's not my boyfriend, ano? No boyfriend since birth kaya ako. Ah, uh, kaibigan niya lang ako. Only friends. Sagot naman ni Kiel. Tara na? Yaya naman ni Ella kay Thea. Sumang-ayo naman ito. Akma na sanang aalis sila nang sumunod si Kiel. Hoy, dito ka lang! May pupuntahan lang ako. Alam mo, ikaw, pumunta ka na lang kaya sa pinsan mong adik. Magtatrabaho ako, no? Sa ni Thea kay Kiel. Ah, uh, hindi. Sasama ako. Ano ka ba? Wag na. Baka mamaya malasin pa ako sa iyo, eh. Isama mo na. Para naman may gwapo tayong kasama habang namimili. Singit ni Ella kaya napangiti si Kiel. Big yuck! Pandidiri ni Thea sa sinabi ni Ella. Saan naman banda yung gwapo dyan? Mas gwapo pa nga ako sa kanya eh. Bulong ni Teya. Umakbay si Kiel kay Teya at hinayaan niya lamang ito. Dahil sanay naman na siya sa kanyang kay... Tagasan ba yung best friend mo? Alam mo ikaw, Ella, sabihin mo na lang na balak ko mong mag-apply bilang girlfriend niya. Huwag ka mag ibibigay ko na lang siya sayo. Nako, wag. Mawawalan ka ng gwapong best friend. Sige ka. Parang nakita ko lang kasi siya kung saan eh. Um, by the way, I'm a doctor. Ah, oo, oo tama, ikaw yon. Ikaw yung nag-check up sa akin noon, kaya naman pamilyar ka. By the way, I'm Ella. Ella Agustin. Uh, I'm Kiel Plaza. Lumayo si Thea sa kanilang dalawa. Sige na, kayo na lang mag-usap dyan. Total bagay naman kayo. <laughs> Nagsiselos yata yung best friend ko. Pang-aasar naman ni Kiel. Ako? Nagsiselos? Hindi oh. Bakit naman ako magsiselos? E best friend lang naman tayo. Sabagay, bagay, pwede ko naman sigurong ligawan tong si Ella, di ba? Inakbayan ni Kiel si Ella at kinindatan. Diyos ko po, Marimar. Bahala kayo sa buhay ninyo. Kahit gumawa pa kayo ng baby dyan, wala akong pake. Basta wag nyo lang akong istorbohin. O oh, siya, sige na, tara na nga. Baka mamaya pagalitan na tayo ni boss eh. Yaya naman ni Ella kay Thea at umalis na nga sila para mamili ng mga kakailanganin ni Thea. Una silang nagpunta sa isang shop ng mga damit. Sa pagpili ni Ella ng damit ay naglalandian naman sina, Kiel at Ella. Kahit saan talaga ako pumunta ang daming malalandi. Bulong naman ni Thea sa kanyang sarili habang namimili ng mga damit. Girl, yung piliin mo yung panseksi ha? Pagpapaalala ni Ella kay Thea Eh paano kung ayoko? Ano ka ba naman? Alam mo namang mayayamang pamilya yung pupuntahan Tapos parang pangkatulong yung isusuot mo? Bakit ba kasi kailangan ko pang magpanggap? Hindi ko naman ang pinangarap yung ganito eh Kasalanan mo rin naman Hindi ka kasi nagbabasa ng kontrata bago ka pumirma Teka nga huwag na nating balikan niya na iinis lang ako eh Baka mamaya sunugin ko na lang tong mall Sige, girl. Support ako sa'yo. Lumayo si Thea sa kanila dahil naiinis siyang makitang naglalandian ng dalawa sa harap niya. Sa pamimili ni Thea ay hindi siya sinadyang may nabangga siyang isang lalaki. What the? Galit na sigaw nito. Bakit kailangan mong sumigaw? Hindi ko naman sinasadya, Nakita mo, di ba? Don't you look at the... Pinutol na ni Thea ang sasabihin sana ng lalaki at yung Sorry, ah. Hindi ko po kasi nakita. Akala ko kasi, pader ka lang dyan. Are you insulting me? Hmm, may pa-English-English -English pang nalalaman. Bulok naman yung pagmumuka. Bulong ni Thea sa kanyang sarili. What did you say? Wala. Ang sabi ko, ang gwapo mo. Kaso, bingi ka. Umalis na nga si Thea at tumingi naman sa iba. Wala pang ilang segundo ay muli na namang nagkita ang dalawa. At sa puntong iyon ay nag-aagawa na sila ng damit dahil pareha silang nagustuhan ng isang red dress. Teka, ako ang nauna! Madiin na sabi ni Thea habang kinukuha ang damit. No, that's mine! Find yours! Eh, ito nga yung gusto ko eh. Ang kulit mo naman eh. At saka ako ang nauna. Ikaw ang maghanap ng sayo. No, ako ang nauna dito. Go find other dress. Ang kulit naman ito eh. Kailangan ko to ngayon dahil may pupuntahan akong occasion, okay? At mas importante pa yon sa buhay mo. Akin na to. I will give it to my future wife. Bahala ka na nga dyan. Ako ang nauna eh. Bakit naman kasi pareho tayo ng natipuhan? Kinuha na ito ng lalaki at agad na dinala sa cashier. <laughs> Sana lang madapa yung pagbibigyan mo niyan. Malakas na sigaw ni Thea at napa-cross arms na lang at naghanap ng iba. Pagkatapos nilang mamili, ay agad silang pumunta ng salon. Magpa-short hair ka, girl, ha? Gusto ng pamilya ni Marvin, dapat short hair ang magiging asawa niya. Hate nila yung long hair, para daw kasing pansit. Talaga? Pala desisyon? Girl, tandaan mo, 5 million. Oo na, oo na. Eto na para sa 5 million. Pinahaba ako pa naman to ng ilang years tapos... Urgh! Pag ako talaga nakita ko yung Marvin na yan, papatayin ko talaga siya ng buhay. Oh, kalma ka lang dyan. Kalma? Gusto mong kumalma ako? Hindi mo naman kasi ako nagigets eh. Hi, nako girl. Bilisan mo na, tumatakbo yung oras natin. Bakit kasi hindi na lang siya yung naglakad eh? Hayaan mo na yan, Ella. May sapi kasi yan minsan eh. At tinaraya naman ni Thea si Kiel at umupo na. Hindi pumayag si Thea na magpaikli ng buhok. Bagkos ay pinagupitan niya ito ng 2 inches at kinulot iyon. Ayan, napakaganda ko talaga. Sambit ni Thea at inayos-ayos ang kanyang buhok. We, mamaya hanginan ka dyan eh. Pang-aasar naman ni Kiel sa kanya. Well, mas mahangin kaya ako sa hangin. Natatawa na lang si Ella sa kanilang dalawa. Well, halata naman eh. By the way, let's go na, Teya. Pagabi na rin kasi. Sakto lang yung oras ng paghahanda natin. Nagpaalam ng umalis si Ella at Teya kay Kiel. Umuwi na muna si Teya sa kanila para ihanda ang kanyang sarili. Maya-maya pa ay na lamang may tumawag sa kanya. Isang delivery driver. Ano to? Wala naman akong order ah. Takang tanong niya. Delivery po, ma'am, from Mr. Borella. Kinuha ito ni Teya at tinitigan. Magkano raw? Ah, uh, ma'am, bayad na po 'yan. Maraming salamat po. Sambit ng driver at umalis na. eh ano na naman kaya to? Saka paano niya nalaman ang address ko? ni hindi ko naman ibinibigay kahit kanino ah. Hindi ko rin naman naibigay kay Ella. Pumasok na si Thea at agad na binuksan ang nakabalot. Bumungad sa kanyang isang red na dress. May papel na maliit na nakadikit sa isang paper bag. At kinuha niya ito at binasa. This is for you. Wear it tonight. Hala, don't tell me. Siya yung mapapangasawa ko. Oh no, my God, Itsura pa lang niya ayoko na. Teka, itutuloy ko pa ba? Tumalo na lang kaya ako sa bangin. Ay naku. Sige na nga. Igugo ko na lang to. Total na simulan ko naman ah. Kaya fighting. Fighting, Teya. Nagmadali nang magbihi si Teya at inayos ang kanyang sarili bago lumabas ng bahay. Sinundo siya ni Ella sa kotse at gulat na gulat na nakatingin si Ella kay Thea dahil sa kagandahan nito. OMG girl, ikaw ba yan? Sobrang ganda mo! Ikaw Ella, wag mo akong binibiro ah. Hoy, hindi ako nagbibiro ha. Promise. Ang ganda mo talaga. Salamat. For now, ako muna ang magiging bodyguard mo. Nakangiting sambit ni Ella at sumakay na nga si Thea at umalis na sila. Pagkarating nila sa mansyon ng mga Burela ay agad na bumungad sa kanila ang mga security guards. May ipinakitang ID si Ella at pinapasok silang dalawa. Napahinto si Thea sa paglalakad at napahawak sa kanyang dibdib. Wait lang Ella, bakit parang kinakabahan ako? Alam mo girl, lakasan mo yung loob mo. Magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Wag mong isipin ang sasabihin nila sa'yo. Teka, kakayanin ko ba? Oo naman, girl. Kayanin mo. Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Huminga ng malalim si Thea. Okay, fine. Let's go. Muli na ngang naglakad ang dalawa at pumasok sa mansyon. Pagkarating nila sa loob ay agad na bumungad sa kanila si Doña Maria at Don Leandro na siyang ama at ina ni Marvin. Good evening po. Nice to meet you too. Bati naman ni Ella sa kanila at nakatitig lang sa kanila ang mag-asawa. Who is she? Tanong ni Doña Maria habang nakaturo kay Thea. I'm Asyantea Mitch. Hindi na natapos ang sasabihin ni Thea nang muling nagsalita si Doña Maria. Oh, so ikaw na ba yon? Tiningnan ni Doña Maria si Thea simula ulo hanggang paa. At napangiti ito. Perfect body. Perfect hair. Let's go? Nagtungo sila sa isang malaking table at doon na upo. Wala pang ilang segundo ay may dumating na isang magandang babae. Ah, shh, sino siya? Tanong ni Thea kay Ella. Ah, siya si Scarlett. Siya yung sinasabi ko sa'yo. Siya yung ipapakasal kay boss? Kaya galingan mo. Huwag kang magpapatalo dyan. Good evening, tita. Bati ni Scarlett kay Donya Maria at humalik sa pisngi nito. Oh, iha! Buti nakapunta ka. By the way, she's the girl na sinasabi ko sa'yo. Napatingin si Scarlett kay Thea. Ah, siya pala. She's pretty. But I'm prettier than her nag pa ng hair si Scarlett at maarteng tumawa. Tama ka, iha. Naupo si Scarlett sa tabi ni Thea. Tumingin naman si Scarlett kay Thea at iniabot ang kamay nito. Hi, I'm Scarlett. Ah, uh, asyan, Thea. Uh, Thea for short. Masyado kasing mahaba ang pangalan ko kagaya ng pasensya ko. Pero, kung iinisin mo ko, kasing ikli lang din ng Thea. <laughs> You're so funny. Tita, bet ko siyang maging personal maid. Napataas ng kilay si Thea. Oh, really, Scarlett? Don't worry. Let's convince Marvin about that. Napatingin si Thea kay Ella. Um, by the way, what's your business here? Anyway, bakit ko nga pala tinatanong? Eh, napulot ka lang naman ng asawa ko sa tabi-tabi. Natawa si Doña Maria at Scarlett habang si Thea naman ay napakumo na lang. Excuse me? Oh, sorry! Maarting pahayag naman ni Scarlett. Naku, konti na lang talaga bibigwasan ko na to. Um, oo nga pala. Paano ba kayo nagkakilala ni Marvin? <laughs> Can you please tell us? Ah, wala naman. Parang ihip lang ng hangin. Sa sobrang ganda ko, na love at first sight siya sa akin. Hindi na natapos pa ang sinasabi ni Thea at tumawa na lang ulit ang dalawa. What's going on here? Napahinto silang lahat sa pagtawa ng dumating si Marvin. Ikaw? Gulat na tanong ni Thea at napatakip ng bibig. Akma na sanang tatayo si Thea nang itulak siya ni Scarlett. Hi, asawa ko. How are you? Malanding saad ni Scarlett at akmang hahawakan si Marvin pero umilag ito. Yak! Asawa! <sighs> Bulong naman ni Thea at tumayong mag-isa. Lumapit si Marvin kay Thea at hinawakan ng kamay nito na siya namang ikinainis ni Scarlett. Are you okay? May okay ba sa natumba? Sige nga. Niyakap ni Marvin si Thea at may ibinulong sa kanya. Sabayan mo na lang ang mga trip ko, Okay. Bulong ni Marvin at sumang-ayo naman si Thea. Well, you look fine. Nakangiting sambit ni Marvin habang nakatitig kay Thea bago inalalayan itong maupo. Marvin, hindi mo ba nakikita na nandyan si Scarlett? Galit na tanong ni Donya Maria. Napatingin naman si Marvin dito at inirapan lamang ito. At hindi niyo rin po ba nakikita na nandito ang magiging asawa ko? Naaasar naman na tumingin si Scarlett kay Thea. Sinabi na namin sa'yo, kay Scarlett ka magpapakasal. Tingnan mo nga ang itsura ng babaeng yan. Halata namang mahirap lang yan. Paano kayo mabubuhay niyan? Paano ng business natin? You don't understand me, mom. May kakaiba sa kanya. Yes, she is different. At ayun na yung pagiging mahirap niya. At mayaman tayo hindi siya belong sa pamilya natin, Marvin. But mom, hindi na natapos pa sa pagsasalita si Marvin nang tumayo si Thea. Yes, totoo yan. Mahirap lang kami at parang nakikibilong lang din naman ako dito sa inyo. Pero sana naman po, marunong po kayong maawa. Pero bakit parang dinadaw niyo pa kaming mahihirap, ha? Hindi ba porket may mga pera kayo, ganyan na kayo sa aming mga mahihirap? Hindi naman yata tama yun. Thea, anong kinagawa mo? Gulat na tanong ni Ella sa kanya. It's not our fault kung bakit kami mahirap at kayo mayaman. Hindi ko naman ginusto to eh. Mahirap bang umintindi? Alam niyo ang mahirap sa inyo. Ang lalaki nyo na. Tapos yung mga ugali nyo parang hindi kayo na grade 2. Nakita mo yon Marvin? Look! Look at her attitude! Sorry po, Doña Maria. Kung ganito po ang ugali ko, ha? Gusto ko lang kasing ipaglaban ang karapatan ko. Karapatan ko bilang tao rin. Hindi yung pinapahiya niyo ang reputasyon ko. Mabilis namang sabihin na ayoko sa'yo o ayoko sa kanya. Hindi yung inaasar niyo pa ako sa harapan ko. Huminga ng malalim si Thea at muling nagsalita. I'm tired na rin po. Ayoko na. Saan na ba yung kontrata? Hindi ko na to itutuloy. At anong kontrata ang pinagsasasabi niya Marvin? Kunot noon namang tanong ni Donya Maria sa kanyang anak na si Marvin. Thea, mag-usap nga tayong dalawa. Hinila pa palayo ni Marvin si Thea. Dinala niya ito malayo kina Doña Maria. What do you think you're doing? Ayoko na. Ayoko magpanggap na mayaman kahit hindi naman. Gusto ko yung tatanggapin nila ako kung ano ako ngayon. Kung anong buhay ko ngayon. Pahala na. Maghahanap na lang ako ng trabaho na okay sa loob ko. Salamat na lang sa lahat ha. Hindi mo ako naiintindihan. Hindi mo rin naman ako naiintindihan Marvin eh. Sana man lang nag-isip ka. Hindi ako mapagpanggap na tao na kagaya ng iba. That's why I like you. Yan yung dahilan kung bakit pakakasalan kita. Hindi na to pagpapanggap pa, Taya. <laughs> Nakadrugs ka ba? Kakakita lang natin, hindi ba? Na hindi pa nga tayo nagkakakilala ng lubusan. Okay ka lang? I like your attitude. I like your personality. I like the way you are, Thea. Sorry, pero hindi kita gusto eh. At ayaw na kitang makita pa. Patakbong umalis si Thea. Wala namang nagawa si Marvin, kundi ang tumayo. Ano nang gagawin ko ngayon? Tanong ni Marvin sa kanyang sarili. Bumalik na ulit si Thea kaya napangiti si Marvin. Inakala niyang siya ang babalikan nito ngunit Nagkamali siya. Wait lang pala. May naalala ako. Dumiretsyo si Thea sa loob at humarap kay donya Maria. Ito pa nga po pala. Bago ko umalis. Tandaan niyo to. Hindi naman yun binabase sa mayaman o mahirap. Ang importante masaya kayo at masayang nagmamahalan at nagtutulungan sa buhay. At mas masaya kapag mahirap. Yes, masaya magkapera. Pero kayo, nag-e-enjoy ba kayo? Kaming mahihirap kaya naming magsipag para mapantayan kayo. No one knows. Baka someday somehow, mas higitan pa namin kayo. Huwag na huwag kayong magdi-discriminate. Porkit mahirap lang kami. Kasi hindi nyo alam kung ano ang kaya naming gawin. Na hindi nyo kaya. Nang matapos na sa pagsasalita si Thea, ay umalis na siya. Sumunod naman sa kanya si Ella. Thea! Pumasok na sa loob ng kotse si Thea at humagulgol ng iyak habang si Ella naman ay agad siyang niyakap. Anong ginagawa ko, Ella? Dapat hindi ko na ginawa yun. Mas lalo lang tuloy akong mahihirapan. Naiintindihan kita, Teya. Mali din naman ang ginawa mo. Pero kasi, tama ka naman. Mm, totoo naman ang mga sinabi mo. Hinaplos ni Ella ang likod ni Teya. Gusto kong ibalik ang oras tapos sana hindi na lang ako nagsalita. No, tama lang ang ginawa mo. Sumusobra na rin kasi talaga yung mga yan eh. Buti nga may lakas ka ng loob para magsalita. Ako kasi wala ako nun. Okay lang sa akin kahit maapakan ako. Kaya I'm very proud of you. Alam mo, hindi ko ina-expect na gagawin mo yun. Pero parang mas lalong lumaki yata yung problema ko nito. Kayanin mo. Part ng challenges mo yan sa buhay, ano? nag ang cellphone ni Ella kaya kinuha niya ito. Si boss, habang kausap ni Ella si Marvin sa cellphone, ay palihim namang umalis si Ella at tinawagan si Kiel para sunduin siya. At wala pa ngang ilang minuto ay dumating si Kiel at pinasakay siya sa kotse. What happened? Bungad na tanong ni Kiel. Ayoko na ng trabahong yun. Ayoko na nakakaloka yung ginawa ko, nakakahiya. Sinagot ko pa naman yung mom ni Marvin. Paano ba naman kasi kinawawa niya akong mahirap daw ako? Ayaw na ayoko pa naman ng ganun. Tapos ayoko ko talagang nagpapanggap ako. Gusto ko tanggap nila ako. Bahala na. Bahala na yung pera. Maghahanap na lang ako ng ibang trabaho kaysa naman magtiis ako sa kanila. Alam mo, tama lang yung ginawa mo kung ano man yun. Pinakita mo kung sino ka. Kaya naman bilib na bilib ako sa'yo eh. Tapos ang arte pa ng Scarlet na yun, akala mo kung sino siya. Mas maganda daw siya sa akin. Nakakaya-kaya siya eh mas mayaman lang naman siya sa akin. Sa kanya na yung Marvin na yun. Hindi ko siya type ano. Mas type pa nga kita eh. Hindi na nga natapos pa ang sasabihin ni Thea nang sinunggaban siya ng halik ni Kiel. oh, anong ginagawa mo? Masyado ka na kasing madaldal. Palihim na ngumiti naman si Kiel. Napatahimik si Thea tapatingin sa labas ng bintana. Nakaramdam ng pagtibok ng puso si Thea ngunit hindi niya ito pinansin. Uh, about pala sa mam mo. Magaling na siya at nakakamulat na. Gulat na gulat na napatingin si Thea kay Kiel at niyakap ito ng mahigpit. Totoo? OMG! Teka, paano mo nalaman? Hindi mo pa rin pala ako namumukha, ano Ako yung doktor ng mama mo. A ano? I ikaw pala yun? Na Nakamask ka kasi. Kilay lang ang nakita ko sayo. Tapos nung nagkita tayo sa bar, akala ko makikilala mo ko. Eh para ka kayang adik tuon, tapos panay ka pang tingin sa akin. Sino ba naman kasing hindi titingin sa'yo? Sobrang ganda mo kaya. Simple lang ng galaw mo, pero grabe ang impact mo. Alam mo ikaw talaga, puro ka na naman kalokohan, Kiel. Kapag ba nanligaw ako? Hindi. Hindi pa nga ako nagtatanong eh. Best friend lang tayo, hindi ba? Hanggang friend lang talaga tayo, okay ba? Ayaw mo bang maging more than friends? Pasasayahin naman kita tuwing gabi. Bakit naman tuwing gabi lang? Mas masaya at mas masarap kasi magmahal tuwing gabi. Alam mo ikaw, ang bastos mo rin eh, no? Ano bang nasa isip mo? Umiwas na lamang ng tingin si Thea dahil sa kahihiyan habang si Kiel naman ay natatawa na lang. Teka nga, Matagal na tayong magkakilala pero hindi ko man lang alam ang background mo. Pag-asawa na kita, doon mo lang malalaman. Kapal din talaga ng mukha mo eh, no? So, paano na yung plano nyo ni Marvin? Ayoko na. Kahit malaki pa ang sasahurin ko, kung gano'n naman ang ugali nila. wag na lang ano. Doon na lang ako sa lalaking tanggap ako at kung ano ako. So, kung gano'n, sa akin ka na lang gusto ko yung matured tapos maayos manamit. Ikaw kasi bukod sa immature ka, ang pangit mong manamit. Paano kung magayos ako? Baka hindi mo na ako makilala. Hm, talaga lang ha. Napasmirk pa si Thea kay Kiel. At baka kung magayos ako, mainlove ka sa akin. Paano mo naman nasabi? Napahinto sa pag drive si Kiel nang may tumawag sa cellphone niya. Bumaba siya at sinagot ito. Napatitig naman si Thea sa kanya. Sa totoo lang, siya ang ideal man ko. Pero ayokong sirain ng friendship namin ng dahil lang sa love. Bulong ni Thea sa kanyang sarili at ngumiti na lamang ng mapait. Muling napahawak si Thea sa kanyang dibdib. Bakit ganito? Bakit parang ang bilis ng tibok ng puso ko? Teka, naiinlove na ba ako sa kanya? Bumalik na si Kiel na nakakunot ang noo at parang nagagalit. Teka, bakit parang bad mood ka yata? Hindi na tayo magkikita. Ha? A ano bang nangyayari sa'yo? Sinasapian ka ba? I'm telling the truth, Thea. For us, gagawin ko to. Alam mo, ewan ko sa sa'yo eh. Ihatid mo na nga lang ako pa uwi. Pagkarating ni Thea sa bahay niya ay agad siyang dumiretso sa loob ng hindi man lang nagpapaalam kay Kiel. Nakatingin lang si Kiel sa bahay ni Nataya na sobrang lungkot. What should I do? Hindi ko kayang hindi siya nakikita. Tuluyan nang ang nahulog ang puso ko kay Thea. Napahawak si Kiel sa kanyang puso at bumiyahin na pauwi. Tinawagan naman ni Thea si Ariana at pinapunta sa kanila. Makalipas ang kalahating oras ay dumating na si Ariana. Agad niya namang hinanap si Thea. Thea ko? Where na you? Here na me! Pumasok naman si Ariana sa loob ng kwarto at bumungad sa kanya si Thea na sabog ang itsura. Hoy Thea, ano bang nangyari sa itsura mo? Sisi, nahihiya ako sa ginawa ko. Napatakip si Thea ng muka dahil sa kahihiyan. Teka, bakit? Ano bang ginawa mo? Anong nangyari? Sinagot ko lang naman yung mom ni Marvin. Oh, talaga? Teka, ano palang itsura ni Marvin? Hindi na nga natapos pa sa pagsasalita si Ariana dahil sumingit na si Thea. Ayun, maldito. At hindi ko siya type. Ang sasama ng mga ugali nila. Oh, paano na yan? Paano na ang mama mo? Umupo si Ariana sa tabi ni Thea. Okay na daw si mama sabi ni Kiel eh. Magaling na. Wow, it's nice to hear that. Pero paano na yung pambayad mo sa ospital? Yun na nga yung problema ko eh. Naku, paano ba yan? Wala rin naman kaming pera ni James kasi hiniram ni Kiel for emergency purposes daw. Alam mo ba, ang weird ng nararamdaman ko kay Kiel. Hala ka, in love ka sa kanya no? Ayoko no, ayokong ma-in love. Natatakot akong masaktan. Nako sis, hindi mo maiiwasan ang masaktan. Oo nga pala, sinong naghatid sa'yo? Bakit hindi mo kasama si Ella? Si Kiel, nagpahatid ako kay Kiel. Si Ella, iniwanan ko na lang. Natatakot kasi ako na baka biglang lumabas ang mom ni Marvin tapos bigla na lang akong pagbabarilin doon. Eh di namatay pa ako kaagad. Galit na galit pa naman yun sa akin. Alam mo ikaw, grabe ang imagination mo minsan. Napaka-advance! Kinabukasan ay nagpunta ng hospital si Thea para bisitahin ang kanyang ina. Ma! Kamusta na po kayo? Agad na sinalubong ng yakap ni Thea ang kanyang ina. Anak ko, kamusta ka na? Mama, nakakahiya ang ginawa ko. Ano na lang ang gagawin ko ngayon? Wala na akong pambayad. Patawad po. Babayaran ng alet. Yung bill mo dito sa hospital, syempre. Syempre. Wala naman na daw tayong babayaran sabi ni Mr. Borella. Nakakatuwa yung batang 'yon. Napakabait na bata. Borella? Nakangiting tumangutangu naman ang ina ni Thea. Oo, si Mr. Marvin Borella. Nagpunta siya rito? Hindi, ano ba naman anak? Hindi mo ba siya kakilala? Akala ko ba ay nag-uusap kayong dalawa. Uh, ha? Teka lang naya Sinong Marvin Borella ba yan? Baka... Teka, hindi kaya binayaran niya ako? Anong binayaran? Kasi mga ganito, makinig kayo ha. Nakatanggap ako ng job offer. Hindi ko naman binasa sa sobrang excitement ko. Tapos pinirmahan ko na lamang yung kontrata. Ang ending pala nun, ang pinirmahan ko eh about pala sa kasal. Kaya yun, buti na lang hindi natuloy. Teka anak, bakit mo naman ginawa yon? Kasi ma, wala po kayong pampagamot eh. Wala na akong kapera-pera. Ayoko mawala ka sa akin mama. Mama kita eh. Pero sana naman anak, inisip mo na hindi ako matutuwa sa bagay na ginawa mo. Mama naman eh, di ko nga alam na about pala sa kasal yun eh. Buti nga hindi natuloy. Eh bakit naman hindi natuloy? Ayoko sa kanila, no? Ayoko makasama sa mga katulad nila. Ang papangit ng mga ugali nila. Bakit ganun sila? Bakit ganun na lang kaliit ang tingin nila sa mga mahihirap na kagaya natin? Wala naman na tayong magagawa pa doon, pero hindi naman lahat ng mayayaman ay masasama ang ugali. Kaya kapag ako talaga naging mayaman, bibigwasan ko talaga ang masasamang ugaling mayayaman na katulad nila. Teka nga anak, ko, malmaka nga dyan. Kumain ka na ba? Medyo. Kumain ka ng medyo? Ah, alam mo anak, gutom lang yan. Ayan, may pagkain dyan galing kay dok. Ang bait talaga ng doktor na yun. Mabait talagang bata yun. Siya ang nag-alaga sa akin dito. Bukod doon eh, pinapatawa niya ako palagi. Kapag talaga yun ang naging asawa mo, wala na talaga akong poproblemahin. Mama naman eh. Makalipas ang isang buwan, ay hindi na nga nagkita pa ang landas ni Nakiel at Thea. Wala na ring balita kina Ella at Marvin at nakahanap na si Thea ng kanyang bagong trabaho at ayon na yung pagiging isang modelo. Alam mo Thea, natutuwa talaga ako sa mga naging achievements mo. Masayang sambit ni Ariana. Oo nga eh. Alam mo, hindi ko rin ine-expect na datating ako sa ganitong point. Dapat lang talaga, magtiwala ka sa sarili mo. Follow your dreams. Kung gusto mo nang sumuko, iya ka lang. Walang masamang umiyak. Dahil ang pag-iyak nakakatulong para gumaan ang ating pakiramdam. Naku, totoo yan. At syempre, wag natin kalimutan si God. Kasi kung wala si God, hindi natin malalagpasan ng lahat ng problema natin. Tama. Tama ka doon. Pagsingit naman ng mama ni Thea na kanina pa nakikinig sa pinag-uusapan ng dalawa. O oh, ma, Buti nandito kayo. Kamusta naman ang pamimili nyo? Masaya naman anak. Nakita ko pa nga si James na may kausap na lalaki. Hindi ko kakilala yung lalaki. Nakamask kasi siya. Talaga tita? Saan mo naman po nakita si James? Hindi kasi nagpaalam sa akin yun eh. Baka mamaya iinom na naman yun tapos hindi ko alam. Ako, malapit ko na talagang makutongan yun. Kapag uminom na naman siya ulit ng walang paalam. Eh, dun lang sa katapat ng supermarket. Umiinom lang naman siya ng kape. Ah, ganun po ba, tita? Sige po, salamat po. Napahawak sa bewang si Ariana at napakunot ang noo. Teya, samahan mo naman ako. Kukutusan ko lang naman yung asawa ko na hindi nagpapaalam. Kasi baka mamaya hindi nga naghahanap ng babae pero lalaki naman pala ang hinahanap. Oh, ayaw mo nun? Ang astig nga nun eh. Astig ha? Mas astig ipsasabay ko silang ilibing ng buhay. Umalis na nga ang dalawa at pagkarating nila doon ay malayo pa lang ay kitang kita nilang nagtatawanan sila James at ang dalawang kasama nito. May kasamang isang lalaki na nakamask si James at may katabi itong babae. Lumapit si na Ariana at Thea sa kanila. Hoy, hindi nagpapaalam sa akin tapos nakikipagtawanan ka lang dito. Update mo rin naman ako minsan sa buhay mo. Hinahanap ka pa naman ng mami mo sa akin palagi. Ano na lang sasabihin ko sa kanila, James? Aber? Kalma ka lang dyan, baby loves ko. Upo ka muna dito sa tabi ko. Paglalambing naman ni James at hinila pa si Ariana na tumabi sa kanya. Oh, Ashantea, right? Nagawi naman ang tingin ni Thea sa babaeng kumausap sa kanya. Nice to meet you again. Natatandaan mo pa ba ako? ini Iniabot ni Scarlett ang kanyang kamay kay Thea para makipagkamay, pero tinitigan lamang siya nito. Hindi kita kilala. Napatingin si Thea sa katabing lalaki ni Scarlett at nagulat ito nang makita nito si Kiel. Kiel? I ikaw ba yan? Akma na sanang yayakapin ni Thea si Kiel, subalit umiwas at umalis ito. Wait love! Wait for me! Um, sorry guys ha, we need to go. Nagmamadaling hinabol ni Scarlett si Kiel. Anong nangyari sa kanya? Di man lang ba ako na-miss ng taong yun? Tapos ngayon na nga lang kami nagkita. May kasama pa talaga siyang bruha. Umupo si Thea sa harap nila James at Ariana. Bakit pala kayo nagkita nito, James? Tanong ni Thea kay James. I told you before, he's my cousin. Sagot naman ni James. Pero teka, bakit kasama niya yung bruwang yun? Asawa niya yun, si Mrs. Borella. Bo Bor what Napatayo si Thea at nahampas ang table. Magsabi ka nga ng totoo sa akin? Si Kiel ba at si Marvin? Magkapatid? Nako, pasensya ka na ha. Wala na ako dyan, Thea. Sagutin mo na lang kasi. Oo, hindi lang naman ang sagot, ba? Diba? Sinakal ni Thea si James. Teya, teya, kalma ka lang. Tama na yan. Saway naman ni Ariana at binitiwa na nga ni Teya si James. Oo, magkapatid sila. Pilit na sambit ni James kahit masakit ang liit nito. What the? Huminga ng malalim si Teya bago muling umupo. Eh bakit naman hindi mo man lang sinabi sa akin kaagad? Hindi ka naman nagtatanong eh. Tsaka private kasi yon, No one knows. Mga mysterious guys sila lalong lalo na yung si Marvin. Hindi mo yan makikita sa mga news at magazines. Ni hindi nga nila alam na anak siya ni Mr. and Mrs. Borella. Ayaw niyang na-expose siya. Wala naman akong pakialam sa Marvin na yan eh. Balik tayo kay Kel. Akala ko ba si Marvin at si Scarlett? Yes, sila nga. Eh bakit ang sabi mo, lovers si Kiel at Scarlett kanina? Oo nga. Ariana, pigilan mo ako ha. Sasampalin ko na talaga tong asawa mo eh. Pahala ka na. Gawin mo na lang ang gusto mo, friend. Total, pasaway naman yan eh. Mataray na saad naman ni Ariana at napakross arms pa. Mabait naman yung si Scarlett. Maarte lang talaga. Mabait ba yon? Mabait na yun sa'yo? Agad na-react naman ni Ariana at nag-iba direksyon ng ting. Sige, doon ka na sa Scarlet na yon. Tara na nga, Teya. Sawang-sawa na ako magalit dyan. Tara na, hayaan mo na yan. Padabog na umalis si Ariana. Ayan tuloy eh. Ginalit mo na naman yung dragon mong asawa. Banta naman ni Teya kay James bago sumunod kay Ariana. Bye! Ingat kayong dalawa. Pang-aasar pa ni James. Humanda talaga sa akin yan mamaya pag uwi namin sa bahay. Nasa labas na lahat ng gamit niya. Inaasar niya ako ngayong araw na to ha? Natawa na lang si Thea sa reaksyon ng kanyang kay. Nagtungo na ang dalawa sa restaurant para kumain at sakto namang andun si Scarlett at Kiel. Nakaramdam ng kaunting pagsiselo si Thea pero hindi niya na lamang ito pinansin. Dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi sila bagay. Dahil na rin sa antas ng buhay nila. Ang saya naman nila. Sana all. Uy, sinong usap mo dyan? Tingnan mo si Kielo. Ang saya-saya niya kay Scarlett. Napatingin si Ariana sa direksyon kung saan nakatingin si Thea at muling ibinalik ang tingin kay Thea. Naku, nagsiselos ka na naman. Ako? Nagsiselos? Hindi ah. Sino ba siya? Huwag ka nang denial pa. Halata naman eh. Dinedenay mo pa. Fine. Yes. Hindi ko nga rin alam kung bakit ako nahulog sa bugok na yun. Kasalanan talaga ng sobrang kabaitan niya eh. Lalo na yung kiss. Ano? Kiss? Hinalikan ka niya? Tinakpan ni Tay ang bibig ni Ariana. Napatingin si Scarlett at Kiel sa direksyon nila at kumaway pa. Hi! Dito na rin kayo tumabi sa amin! Pagyayaya pa ni Scarlett. Ayoko nga. Hindi na natapos ni Thea ang kanyang sasabihin nang nakita niya si Ariana na lumapit doon. Ako naman, pahamak talaga tong kaibigan kong to. Wala nang nagawa si Thea kundi ang sumunod at tumabi kay Ariana. Hindi maiwasang tumingin ni Thea kay Kiel. Pero si Kiel ay bigla na lamang tumahimik at kumain na lang. Nagpaalam na magbabanyo si Thea sa kanila. Nagmamadali naman si Thea sa CR at nagkulong doon. Bakit bigla niya akong hindi pinapansin? Wala naman akong naaalalang ginawang kasalanan sa kanya. Ni hindi nga siya nagpaalam sa akin ng matinunang araw na yun. Naiinis ako sa Yokel. Pagkausap niya sa kanyang sarili. Pumasok naman ng CR si Scarlett at naabutang nagsasalitang mag-isa si Thea. Hey Thea! Oh, oh, Scarlett, ikaw pala yan. Um, I need to tell you something. Talaga? Tungkol saan? Kung about kay Kiel, wag mo na lang sabihin. Yeah, it's all about him. Nako, wag na. Wag ka nang mag-aksaya ng panahon. Hayaan mo na. I know naman na gusto niyo ang isa't isa. And kasal na kami. Oh, tapos? Yes, I like him very much but hindi ko siya nakikitang masaya sa piling ko. At alam ko naman kasi na pinipilit niya lang akong mahalin kahit labag sa loob niya. Wala rin siyang magawa dahil kagustuhan ng mom niya. Ano naman ngayon? Bakit mo yan sinasabi sa akin? Actually, yeah, I like him. Very much. But I like his brother more than him. Ang dami namang gusto ng babaeng to. Ah, si Marvin. Totoo niyan, ang akala ko nga kayong dalawang ikakasali. Tapos malaman-laman ko na Kayong palang dalawa ni Kiel. No, you don't understand. Si Marvin at Kiel ay iisa lang. I mean, second name ni Marvin yung Kiel. Marvin Kiel Borella Ah, uh, ano? So, yes, you're right. Eh, eh sino naman yung lalaking nasa party niyo nun? I thought it was Marvin. No, it's his brother, si Louie. And yeah, si Louie talaga ang gusto ko. Eh, pero bakit? Halos manginig na tingnan ni Thea ang kanyang palad. You can ask Marvin if you want. Hindi ko rin kasi alam eh. You know naman. Teka, naguguluhan talaga ako. Then, ask Marvin para hindi ka maguluhan. Alam mo, magpa-file na ako ng divorce paper. Alam mo, ako na kasi yung nasasaktan para sa kanya at ayoko namang ipagsiksika ng sarili ko sa taong hindi naman talaga ako gusto. Alam ko naman na mag-work kayong dalawa at magiging masaya ako para sa inyo. Makita ko lang kayo na masaya. Masaya na rin ako. Hindi naman ganun kadali yan eh. Napayo ko si Thea. Hinaplos naman siya sa likod ni Scarlett at sa mite Yung about kay tita, don't worry, misunderstanding lang yun. Tita loves you very much. Nakita niya na hindi ka katulad ng ibang babae na mapagpanggap. Mahal ka ni Tita, Thea. Kaya kung ako sa'yo, kausapin mo na lang si Marvin. Ayoko nga. Hindi uso sa akin ng first move. Nag-iba ng direksyon ng tingin si Thea at mataray na ibinalik ulit kay Scarlett. Yung sa party, pinag-usapan talaga namin ni Tita yon. Pinag-usapan talaga namin na asarin ka. Alam mo, We didn't expect na gagawin mo yung ganun. Ang tapang mo ha. Alam mo naguguluhan pa rin talaga ako eh. Alam mo, ikaw na nga ang bahala. Kanina ko pa rin kasi sinasabi sa'yo na you can ask Marvin. Sige na, mauna na ako. And there's something important pa kasi na gagawin ko eh. At umalis na nga si Scarlett. Napatingin naman si Thea sa reflection niya sa salamin. Lord, ano ba tong nangyayari? Bakit ganun? Akala ko ba tapos na tong problema ko na to? Pagkausap ni Thea sa kanyang sarili. Alam mo kasi, hindi na natapos ni Ariana ang kanyang sasabihin ng bigla siyang batuhin ni Thea ng panyo. Ariana naman ni, eh, bakit bigla-bigla kang sumusulpot dyan? Natatawa namang lumapit si Ariana kay Thea at hinampas ito ng malakas habang siya ay tumatawa. Beh, masakit ah. Anong akala mo sa akin, pader? Tagal mo kasi sa CR eh. Hinihintay ka na ni Kiel doon. Mag-usap daw kayo, sabi ni Scarlett. Ayaw ko nga. Bahala siya dyan. Eh, bakit nagtatampo ang beshi ko? Alam mo ikaw at Ariana, tigil-tigilan mo nga ako. Sis, mabait naman pala yung Scarlett na yun eh. Maarte nga lang. Alam mo ikaw, ang dami mong napapansin, hayaan mo na lang sila. Pilisan mo na kasi dyan. Ano ba yan? Pilit na hinihila ni Ariana si Thea pero talagang ayaw ni Thea. Napakakulit mo naman eh. Sabing ayoko nga. Thea, let's talk. Ayan, siya nang lumapit sa'yo. Siya nang nag-adjust, Sige, usap na kayo ng maayos ha. Usap lang ha. Nang aasar at nakangiting umalis si Thea. Ibinaling ni Thea ang kanyang tingin kay Kiel. O ikaw pala, ano bang kailangan mo? Mataray na tanong naman ni Thea. Inilock e ni Kiel ang pintuan ng CR at tinanggal ang kanyang ma. I'm sorry. I'm sorry kung nagsinungaling ako sa'yo. Wala na sa akin yun. Ang sa akin lang naman bakit hindi ka namamansin. Tapos parang naglaho ka pa ng parang bula. Kailangan ko kasing gawin yun para sa'yo. Kasi alam mong gusto kita, kaya pinapaasa mo ako. What? You, you like me? Hindi makapaniwalang tanong ni Kiel kay Thea. Ano bang sinabi ko? Bahala ka, ayoko nang ulit-ulitin pa ha. Back to the topic na nga, ano bang pag-uusapan natin? It's all about my mom. Nakita ni mom kung anong klase kang tao. Wow, observant pala yung mom mo. Okay ka kay mom, but kay dad nagkaroon tayo ng problema. Hindi ka talaga tanggap ng daddy ko. At hindi ko rin siya tanggap sa buhay ko. Sino ba siya, ha? Sorry. Kanina ka pa sorry dyan eh. Hindi mo na maibabalik ang nakaraan sa kaso, sorry mo dyan. Magsabi ka nga sa akin. Bakit mo ginawa yun? Bakit hindi mo sinabi sa akin ng totoo mong pagkatao? Ah, uh, syempre. Gusto kong ako mismo makakita ng ugali ng magiging asawa ko. Hindi ka naman kasi mukhang mayaman eh. Ang simple mo lang kasing manamit. Ayun ang gusto ko eh. Mas komportable ako sa pagiging simple ang kasuotan ko. Hindi naman ako kagaya ng ibang mayayaman. Oo na. Ano bang sasabihin mo? Pwede ba kitang ligawan? Ewan ko, Kiel. Ewan ko means yes. So, girlfriend na kita simula ngayon. Girlfriend ka dyan? Napatingin siya kay Kiel habang nakakunot ang noo. Mataray na umalis si Thea at sumunod naman sa kanya si Kiel. Wait! Ito naman hindi mabiro. Alam mo ikaw, huwag mo akong istorbohin ha. Naiinis pa ako sa'yo. Okay, fine. Tuluyan na nga ang umalis si Thea at iniwan si Kiel. Agad na dumiretsyo si Thea sa kotse at nagkulong doon. OMG! Hindi ko na talaga gusto tong nangyayari sa akin. Kung panaginip lang to, please pakigising niyo na lang po ako kung si Kiel at si Marvin ay iisa. Ano ba naman kasi? Marvin Kiel nga palang pangalan niya. Tapos yung nagpanggap bilang siya ay si Louie, which is kuya naman niya. Gets ko na. Then, pinsan niya si James. Oh, ito talagang si James ang punot dulo ng lahat eh. Kausap niya sa kanyang sarili at hinampas ang teddy bear na nasa tabi niya. Kinagabihan ay hindi makatulog sa kaiisip ko bumukas ang kanyang pintuan at tinawag siya ng kanyang ina. Anak, may bisita ka! Pagtawag ng kanyang ina kaya tumayo naman si Thea at lumabas sa kanyang kwarto. Ah, uh, sino raw ho? Si Doc Borella. Kilala mo siya, ma? Eh, di ba naikwento ko na siya sa'yo, hindi ba? Napaka malilimutin mo na talaga anak ha. Uulitin ko lang. Siya ang tumulong sa akin para gumaling ako. At siya rin ang nag-alaga sa akin nung nasa ospital ako. Don't tell me na siya yung lalaking sinasabi mo na nilayasan mo. Ano kasi may... <laughs> Hi, tita. Bati ni Marvin sa mama ni Thea. At napangiti naman ito. Tita ka dyan. Feeling close? Pagmamaldita ni Thea. Thea, umayos ka nga. Bisita natin yang si Marvin. Ha, maupo ka muna, Marvin. Maraming salamat po, tita. Iiwan ko na muna kayo. Mag-usap kayo dyan. Pag-usapan niyo ang future ninyo, ha? Ngumiti pa ang ina ni Thea bago umalis. Mama naman ni. Eh. Oh, ay eh bakit? May mali ba sa sinasabi ko, anak? Sige, tita. Ako na po ang bahala sa anak niyo. Umalis na nga tuluyan ang tuluyan ng mama ni Thea at naiwan ng dalawa. So, anong kailangan mo sa akin? Kasal ka na pero ang landi mo pa rin para pumunta rito. Divorced na kami. Eh ano naman ngayon? Ayoko sa lalaking kinasal na tapos nakipag-divorce. Gusto ko yung ako lang dapat ang nauna na naging asawa niya. Ikaw nga. Ikaw naman ang unang pumirma ng kontrata. Hindi 'yon, yung unang ikinasal. Kasal lang tawag doon. Dapat ikakasal na tayo. At magpapakilala na ako pero Ganon ang ginawa mo eh. Huwag mo nang balikan yun. Napaka-mysterious person mo kasi. Hindi yun mysterious. Maingat lang talaga ako sa sarili ko. Wow! Wow, maingat ka talaga. Dinaig mo pa akong babae, hanep ka May inilapag naman na sobre si Marvin. Napatingin naman si Thea at tinaasan ito ng kilay. Ano naman yan? Bayad ko sa'yo Buti naman na isipan mo pa akong bayaran. Siyempre, ikaw na yan eh. Kinuha ni Thea ang sobre at pinuksan yon. Kinuha niya ang papel na nakalagay sa loob at binasa. Wow! Limang... limang bilyon? Yes. Permahan mo na para mailagay ko na sa bank account mo. Agad na kinuha ni Thea ang ballpen at pumerma dito habang si Marvin naman ay nakangiti lang. Dahil dyan, papakasalan mo na ako. Anong kasal na naman ba yung sinasabi mo? Padabog na inilapag ni Thea ang hawak niyang ballpen at napatingin kay Marvin. Kinuha na ni Marvin ang hawak na papel ni Thea. Marriage contract yung pinaramahan mo. Which means, pumapayag kang ikasal sa akin. Ano bang ba marriage contract? Binasa ko yun. Limang bilyon yun. Basta talaga pera ang bilis mo, no? Yes, binasa mo nga pero hindi mo naman binasa hanggang dulo. Talagang ganun, tamad akong magbasa. At ayoko kayong magpakasal. Gusto kong tumanda na lang akong dalaga. Huwag kang magalala, pumayag na rin si tita. Nakapirma na rin siya ng kontrata kung saan pumapayag siyang ikasal ka sa akin. Eh sa ayoko nga eh. Force marriage? Yun ang ginagawa mo sa akin. It's not forcing you. Alam kong mahal natin ang isa't isa. Napa-smirk pa si Marvin at gumiti kay Thea, habang si Thea naman ay naka-cross arms. Dati yun ano, pero hindi na ngayon. You're blushing. Wala ah, makeup lang yan. Tumalikod si Thea at akmang aalis na, nang bigla siyang na out of balance at buti na lang ay nasa lusya ni Marvin. Bitiwan mo ako. Kung bibitiwan kita, baka mahulog ka sa maling tao. Ang daming alam! Tumayo ng tuwid si Thea at hindi pinapakitang kinikilig. Humarap siya kay Marvin at saktong pagharap niya ay may hawak na itong gitara. Naku, weakness ko pa! Bulong ni Thea sa kanyang sarili. At totoo yun, kahinaan ni Thea ang mga lalaking marunong kumanta at maggitara. Nagsimulang kumanta si Marvin habang nagge at nakatingin kay Thea. Napaupo na lang si Thea at nakinig kay Marvin. Hindi maiwasang humiti ni Thea dahil sa galing ni Marvin sa pagigitara at pagkanta. Bigla niya na lamang naalala ang lahat ng nangyari sa kanya simula una at napatulo ang luha. Makalipas ang isang oras sa hindi na namalaya ni Thea na nakahiga na pala siya sa mga braso ni Marvin. Napatingin siya kay Marvin ng mahimbing na natutulog. Akma na sana siyang tatayo nang hawakan siya ni Marvin sa bewang at hinila papalapit sa kanya. Dito ka lang. You're blushing again. Makeup nga lang yan, ang kulit mo rin eh no? Mas sinigpitan pa ni Marvin ang pagkakahawa kay Thea at niyakap ito. You're so different from any other girls. That's why I chose you. Bulong ni Marvin sa tenga ni Thea. Ikaw rin naman eh. Hindi ko alam kung bakit tumibok ang puso ko sa lalaking katulad mo. Napangiti si Marvin habang nakatitig sa mga mata ni Thea. You fill my life with happiness and my heart with love. Are you a magician? Ano na naman ba yan, Marvin? Apaka-corny mo naman. Pero bakit? Because every time I look at you, everyone else disappears. Kalokohan. As the storm raged outside, the shadows danced across the walls, revealing secrets that were never meant to be uncovered. Unti-unting inilapit ni Marvin ang kanyang labi kay Thea nang biglang dumating si Ariana. Hi! Siso! Hala, sorry na istorbo ko ba kayo? Napatakip si Ariana ng kanyang bibig. Oo sis, konti lang naman. Tumayo si Thea ng maayos at humarap kay Ariana. Ano bang kailangan mo? Himalayatang naligaw ka. Wala naman, bibisita lang sana talaga ako. Bakit? Bawal? Hindi naman. Wrong timing ka lang talaga. Sorry naman. Sige na, punta na lang ako kay tita ha. I-continue na na yung ginagawa niyo tapos gawa na rin kayo ng baby. Tumakbo si Ariana papunta sa mama ni Thea. Umakyat naman si Thea sa kanyang kwarto at nagpahinga. Sumunod roon si Marvin at tumabes sa kanya. Niyakap ni Marvin si Thea at hinayaan naman siya ni Thea, kaya napangiti na lamang ito. Alam mo, grabe din talaga yung mga challenges na naranasan natin, no? Dapat talaga kayanin lahat. Pagbasag sa katahimikan ni Thea. Yes, everything happened in the right time. Hinawakan ni Marvin si Thea sa muka at sinunggaban ito ng hali. Mahal na mahal talaga kita, Teya. Mahinang sambit ni Marvin sa tenga ni Teya. Mahal rin naman kita eh. Napakagat naman ng labi si Teya. At makalipas ang dalawang taon, ay nagkaroon na nga ng anak si na Marvin at Teya. Namuhay sila ng masaya at sama-sama habang buhay. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Bato Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko Baliw sa'yo, oh, oh. Kaya lagi nang gaaba Para ito